welcome po everyone guys no yan uh, uh, so bago po dyan uh, sa ating uh, channel uh, don't forget guys to uh, like and share and subscribe po natin ang video po nito <coughs> mga kajaymix atin pong uh, pakinggan uh, ito po yung uh, issue uh, mga kajaymix mix yung mga naglabas ng uh, ano yun yung uh, uh message si uh, um, ma'am no yan at tungkol kaya First Lady. Kaya yun po ang kanyang uh, mga sinasabi at uh, tungkol itong pagkalas uh, ni Juan uh, Bica Rodriguez guys at Tony Bica Rodriguez. Itong pagkalas niya at yung mga uh, paliwanag ito ni Juan, paliwanag ni uh, senador Harry Roque. Uh, at tungkol sa mga pangyayari, uh, bakit ito uh, ano nga ang apila po. Kung yung mga dati po na yung mga nagsasabing vloggers na sila po ay makamarkos pa rin. Alam nyo po yung ginagawa ninyo na talagang pinupulaan ng kontodo ang First Lady dahil sa tingin nyo siya ang dahilan kung bakit natanggal si Vic Rodriguez. Yan po ay nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng kawatak-watak sa unitim. Pakiusap ko po sa inyo. Habang pinupulaan nyo po ang First Lady, natutuwa po ang pinklawan. Natutuwa po ang mga dilawan. Natutuwa po ang CPP-NPA. Dahil ang mga kalaban po natin ng unit team, lahat po palalakihin para lang po mapababa ang popularidad ng ating presidente. alam niyo naman po yan. So sa akin po, siguro magsimula tayo with accepting na ang presidente naman, pag nawala ng tiwala sa kanyang gabinete, lalo na sa ES, dapat tanggapin ng lahat. Alam ko po masakit yun kung malapit kayo kay dating E.S. Rodriguez. But please move on. Ang tagal na po noon. So, matatapos na ang one year at wala naman po 100 days na nanungkulan si um, Vic Rodriguez. At kung si Vic Rodriguez, wala namang maanghang na sinasabi labang kay PBBM dahil ako'y naniniwala na patuloy pa rin ang kanilang pagkakaibigan, bakit naman ang mga supporters ni Vic Rodriguez? hindi gawin ang kaparehong ginagawa niya. Pero balikan natin, saan ba nagsimula itong gulo sa panig ng mga uh, vloggers na lahat naman dati ay suportado si PBBM at ngayon parang yung kalahate nagsasabi na suportado pa rin sila, nila si PBBM pero panayang banat kay Liza Araneta. I will call a spade a spade. Nagsimula po yan nang natanggal si Vic Rodriguez bilang Executive Secretary. Ang aking duda, yung mga maka Vic Rodriguez, hindi ko po alam kung bakit sila maka Vic Rodriguez, pero siyempre, alam ko naman pong maraming pondo rin ang Executive Secretary, pero wala po akong sinasabi ha. Sinasabi ko lang, tawagin na lang natin sila na maka Vic. Sabihin na lang natin, sila ay mga fans ni Vic Rodriguez. E nagalit sila dahil natanggal nga si ES Vic Rodriguez. Now, bakit naman nila inisip na may kadahilanan na si FL? Eh naalala nyo, nung inauguration pa lang, natapos ng inauguration, sa loob na ng Malacanang, isa-isang nag-oath yung mga gabinete at iba mga opisyalis. Isa doon na sa nag-oath ay yung natalagang PPA chief. Naaralan nyo ba yon? Eh merong kontrobersya. Kasi yung PPA chief na yon ang negosyo, ay eh, inter-island vessels na may utang pala sa PPA. Pastrana ang pangalan, naalala nyo, di ba? So nagkaroon ng malaking-malaking kontrobersiya. Eh nung araw ng, um, ng inauguration ng presidente, nag-oath-taking din, isa doon sa nag-oath-taking si Pastrana, nakunan ng uh, malakanyang media, RTBBM, na may binulong si First Lady kay PBBM. At pagkatapos niyan, kinuusam niya si Vic Rodriguez. Mukhang animated si Presidente, pero nakatalikod siya. So hindi natin alam, hindi natin nakita ang facial expression, pero ang body language eh parang nagagalit ang PBBM bagamat siya ay nakatalikod. At hindi matagal eh hindi hindi naman natuloy yung appointment ni Pastrana no. Ay I may mean, nakapag-oath siya pero napalitan din. Now iniisip ko, isa yan sa dahilan kaya sinasabi ng marami na naghihimasok si um, First Lady um, Lisa hindi lang sa appointment kundi sa pagtanggal ng mga tao.